Yo, what's up? Ito na naman tayo sa balitang hip-hop, no? At marami tayo nakuha nga mga balita. At mamayang gabi pala, no? Maglalabas si, ano? Si Balasubas ng, ano, kanta. At naka-premiere na to, grabe. Sumagot agad sa kay Luni. So, yan, abangan natin yan. Mamaya, babasahin natin kung anong kanta yan, ano? At pati mga Donggalo, maglalabas na rin. Marami sila. Sila Basti, no? Pero bago ang lahat, no? Batiin muna natin itong mga nagpapabate, no? Huli na namang hinawa kang kopapel at lapis para mabuot at maisulat ko galit kong labis. Pagkat puno na ngayon na sa loob, dapat kalusin at matalop. Ang paglapasangan nyo sa akin ay sa kalooban ko. Hindi ang ko, hindi ako sinilin sa mundo para gaguhin nyo na lang. Hindi ako pinanganak dito para babuyin nyo na lang. Pinanganak ako na maayos, mabait at simpleng tao lang. Pero kung mababaliwala yun, sige rambulan na lang. Shoutout nga pala kay Pop Rock. Tsaka kay Franco Luis. Pati kay Jay Tinapay. Ay, sa pangalan ha. Mula Leyte. Shoutout sa mga taga Leyte. Tsaka Tikyo Elazar. Yan, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Mark Calayan. Shoutout din kay Anjen Cariaga. Jericho Mata. Linseo Sai. Pati si Pau. Shoutout pa dyan sa inyo lahat. Pati kay Jow Mijares, no? Shoutout din kay Basti, TY, yun ang kapangalan niya, no? Undecided Failure, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Dice Tiranya. Yan, shoutout din kay Waldesh Sulani, no? From Tawi-Tawi. Sabi na nga ba, mga ano to, mga Muslim, no? Shoutout po dyan sa lahat ng mga kababayan. Tsaka kay J. Elius, no? Shoutout sa'yo. From Batangas City. Alay ka, galing eh. Shoutout dyan sa inyo lahat. At saka kay Sierra 03 Villarina. More power. Shoutout sa'yo. More power sa ano, Insecto Cyber Security Official. No? Shoutout sa'yo. At meron silang event. No? Anonymous Philippines para sa upcoming event November 5. If ayaw mo, good luck sa'yo. Yun. Yeah, shoutout sa inyo lahat. No? At kay Alfie Firm, shoutout sa iyo, watching from San Francisco, California. Shoutout sa mga kababayan natin dyan. Yan. At yan, nabati na natin itong mga ano natin. Ito na guys, balik dito na tayo sa ano, sa balitang hip-hop natin. Ano. Actually guys, nagpo si Balasubas, no? At sinabi niya rito sa kanyang post, may ano eh, mukhang nagsulat agad eh. Kasi kahapon, anong oras ko in-screenshot to, tapos 41 minutes. Tapos ito sinabi niya, no, kalmado ka lang kasi gumamit. Mas masakit sa anit yung init kapag ginalit. Pahaging sa ng berso na ginamit mo sa aso, di ka kumapit. Tanong ko bakit sa dalawa ka sumabit. Di ba kayang solo lang, dinala lang ng hook yung buong awit. Sa akin man itong kepyas na inahit. Di sapat pagiging tao lang sa pulsul-pusul mong dinawit. Wala pang beat yan ha, kaya may umiyak na naman sa comment. Actually okay yung mga tugmahan niya, no? Halos dikit-dikit din, no? May mga internal ano siya, no? Internal rhyming, no? At halos ano eh, nako mukhang mainit to si Balasubas ngayon. Taragis yan. Mukhang yun ang kanyang pinos. At naka-premiere yung kanta niya sa YouTube ng 7:30 PM. So mamayang gabi, no? At ang title ng kanyang ng kanta is Apektado. So sinagot niya talaga si ano, si Luni dito, no? Kasi yung kanta ni Luni is Kalmado. So naghanap siya ng karime na do, di apektado. Tapos 'di ba, napansin natin si Luni ay nagbanggit dun sa kanyang vlog na hindi siya sasagot dahil hindi siya apektado dito sa mga Donggalo. But this time may sumagot siya, no? At talaga ng mga kahit 16 version, maraming nagulantang, maraming nawindang, no? At talaga namang gumawa na naman ng isang gulo, no? Kasi pagkaalam ko ano na eh, tahimik na tong ano eh. Tahimik na tong issue eh, di ba? So yun na nga. At ito rin nag-post din si ano, si Basti, no? Nakuha ko lang to. 9 hours na lang pinos, no? Sabi ni Basti, nako, kumpleto Ricardo 100%. Sasabog na sa speaker niyo bukas. So, ito na naman. Ang title po nito ay
Kagat ng 8 Part 2 2020 Dungalo Virus Artist. So isa rin to sa mga sagot kay Luni. Grabe yung init na po, charagis yan. Sabi na nga be, kapag nagpakawala to si Luni, kahit anong salita kasi ano na siya, nasa center of attraction siya. So lahat ng kibot, lahat ng tenga nakakinig, lahat ng mata nakatingin sa kanya. So konting galaw niya eh mapapansin. At naglabas nga siya ng isang kanta na talagang nagwindang. So syempre hindi nagustuhan ng mga ghetto dogs o mga Dunggalo yung sinabi niya dun sa rap verse niya. Ay isang malaking ano yun, isang malaking gulo na naman ano. At yan na nga. At ito guys no, meron si ano no, nakuha ko lang to at sinend sa akin na clips no. Kasi parang nabanggit dito ni Luni kung ano kung sino pinakamagaling na rap artist sa Pilipinas. Parang parang gusto niya daw, parang hindi niya sinasabing siya pero gusto niya. Para pinagsisikapan niya no. O kung mali ako no, paki-correct ako. Ito yung video, pakinggan natin. Kung ako naman nagtatanungin kung sino ang pinaka magaling na rapper ngayon sa Pilipinas, hindi ko yung masasagot dahil sa ngayon yun yung habol ko eh. Sa ngayon yun yung habol ko eh. Kung sino mang nagsasabi na siya yung pinakamagaling na rapper sa Pilipinas, tingnan natin kung magagalaw mo yung pride ko, yung MC pride ko na, oh, baka siya nga ah, baka kahamunin kita sa battle. Yun, no? Napakinggan na natin yung ano, video no? At napanood nyo, no? Kayo na lang mag-commento, pero hindi ko ginagawang ano yun, ha? Hindi ko ginagawang issue o away, no? Binabalita ko lang yung clips na yun kasi nagulat din ako eh, si Luni pala talaga, no? So, binalita ko lang para meron kayong idea, no? Para, ano, para maintindihan nyo yung nangyayari sa hip-hop scene. Kasi hindi naman lahat alam eh. So, dito, thank you very much nga pala sa lahat ng nagsusubscribe at nanood, no? Grabe, ang lakas ng views ko nyan, tsaka dalawang video, no? Thank you sa inyo, lakas nyan. Wala pang 24 hours, yung isa 29,000, yung isa 13,000, ano yon bilang sa mababang subscriber eh, malaking puntos para sa akin yan, no? Salamat sa inyo, no? At ito pa, at nag-post din si Luni, sabi niya, no, na happening right now, Luni and Mike Swift talking about the upcoming Sunugan Rap Battle. So, meron silang sino, ano, meron silang niluluto, no? At ito rin naman yung pinost ni Mike, tsaka yung Sunugan page. So, naghahanap sila ng mga malalakas na sasali na naman dito sa Sunugan, ano? So abangan natin 'to. Yan yung mga abangan natin yung mga balitang hip hop. At ito naman si Kuya Andrew. Nag-post siya no, sabi, maglalabas siya ng kanta, no? Sabi niya rito, parang ito hanapin natin ano, ito. Sabi niya, sabayan mo ko ng release Wholesome 2. April 2021 ano, first single, no? So, utya maglalabas na naman si Kuya Andrew. Ang ganda ng timing, no? Ang ganda ng timing ng lahat. Dahil sa pandemya, nabuhay yung mga nawala ng karir. Yung iba naman, nagkaroon ng karir. At na-maintain yung ibang karir. Kumbaga lahat nakinabang, no? Parang isang pintuan itong pandemya, no? Dahil actually, for example, hindi ko kilala naman sila GK Ibarra, no? Nagkaroon sila na, sila Balasubas, Mananabas. Kumbaga, naging break, no? Break the wall. Parang ganun yung nangyari. Pero, lahat na kinabang. At yung may mga talent talaga, nabigyan ng pagkakataon. Kaya props sa lahat, no? Pero hindi ko naman sinasabing kinakatuwa ko yung pandemya. Dahil, pero ito lang yung naging, reason kung bakit lumabas din, no? Siguro, dahil wala talaga tayong magawa at wala tayong asset of income, no? Dahil, pandemya, eh. So, bahay ka lang. Yan. At ito pa yung ano ni Kuya Andrew, no? Get ready for the 22nd anniversary of the Wholesome, April 21. Yan nga yung video, no? So yeah guys, panoorin niyo yung video ni Kuya Andrew.
Guys, yun, diba? Napanood nyo na yung video, no? At, yan. Props kay Kuya Andrew, no? Suportahan natin, mga, ano, mga kapatid. Marami talagang pasabog ang mga Dunggalo, lalo na si Kuya Andrew. Maglalabas pa ito ng first single niya, no? So, talaga na mga maingay itong 2020, maingay pa yung 2001. At this coming December, talagang maingay ito kasi November pa lang, may maglalabas na rin yung The Mongoloids, no? Kumbaga, sila ko yung Andrew din yan, yung mga hawak niya. Yan, yan yung mga balita natin. At balita rin pala, no? Nag-post din si Archie o kilalang Flo G, no? Sabi na, ipagdasal na lang natin yung mga taong sinisiraan tayo pag nakatalikod. Yan. Yun ang pinaka the best way, no? Kapag sinishit ka, tinotalk shit ka, pagdasal mo na lang kasi yun ang pinaka the best. Babalik sa kanyon. Yun ang pinaka magandang ano doon, no? Yung I rebuke, parang ganun, no? Yun, yan yung props, no? Yan ang pinos ni Archie. Kaya, binabalita lang natin kasi marami din ng mga tumutulig sa mga haters dahil dito nga sa bangga ng Salbakuta, Dunggalo, XB, pati sa kanila. Pero props dito, respeto ako sa lahat, wala akong shit sa inyo, no? At ako'y taga-balita lang. At ito naman, ibalita natin to si, ano, si Mike Cosa, no? Nagre-recording siya, meron siyang bagong song, no? Ang title lang, ito yung post niya, no? Balat sunog sa araw-araw, doon pa lang nakikita mo na ang pangarap na kasing taas ng Mountain Banahaw. Magpahinga siguro pwede, bawal huminto hanggat makadampot sa kalye na diamante at ginto. Oh, ganda ng lyrics na ron, ha? Diba? Parang sinasabi niya dito, magpahinga siguro pwede nang bawal huminto hanggat makadampot sa kalye na diamante at ginto. So, parang pinapalabas na ron sa bago niyang song, no? Bawal huminto. Kasi, hindi ka pa nakakapulot sa kalye ng diamante at ginto. Kasi ang kalye yung tinuturing natin na hip-hop scene. No, kung saan ka magtatanghal, kung saan ka magsushow, or dyan may papakita yung talent mo. Kumbaga, entablado sa madalit salita yung tinuturing niyang kalye. Kasi pag nakakuha ka dyan ng sponsor, nakakuha ka ng mga event na malalaki, yun yung tinatawag na diamante at ginto. Si Glock 9, marami na nakuha ang diamante at ginto, kaya pwede na siyang huminto. Diba? Ganun yung pinapoint out niya rito, kaya props dito kay, ano, kay Mike Cosa. Ano. Abangan natin itong bago ng kanta niya, guys. Suporta lang tayo lagi. Walang hatakan pababa. Yan, hatakan pataas, pwede, diba? At congrats din pala kay, ano, kay Smaglas, no? Congrats sa ating lahat at sa lahat ng mga nag-aambag na sa views nito. God bless. Kasi yung Wish FM, parang in-award sila ng platinum, no? Platinum, Wishclusive, ano? Elite Circle, yung tawag, eh. I-correct niyo ako kung mali ako, ha? At yan nga yung, ano ko, pati kay Curse One, no? Shoutout din kay Curse One dahil tumanggap din si Curse One ng, ano, ng, kasi kasama siya dun sa ang title ng kanta niyo na yung about sa ano yung namimiss kita o ano yun yung kanta nila, di ba? At ito nga to, ano, sabi niya, meron saya, merong lungkot, and it's still a grateful pa rin, ha? Thank you God, you still wish, thank you sa nakinig at sumuporta sa amin since day one, peace and one love. Tuloy-tuloy lang, huwag kang susuko sa lahat ng pinaghihirapan mo. Pinagbuhusan ng pawis, dugo, at pinagtuunan ng panahon. Magbubunga din. At pagbutihan mo lang, palagi walang madali. Wala ding imposible. Patuloy lang na mangarap. God bless you all. Woo! Yung nakakamiss. Ah, yung tatay nakakamiss, no? Nakakamiss, tama. Platinum Award na paabuti natin ng 100 M views, no? Yan kasi guys, pag nakakuha ka ng 100 million views sa YouTube, laking pera niyan, baka di nyo alam. I-convert mo yan sa mga 35 o ano. Parang lumalabas yan, pag may 100 million views ka, kikita ka ng 6.5 million, ano. Kaya sila is castakli, may mga milyonaryo na sila dahil lahat ng kanta nila umaabot ng 67 million, 100 million, 120, ganun. So easy money, lalo na sila kasi ano sila, malaki ang population ng supporters nila, no? Kahit na sabihin natin mga Jejimon yan, eh kung pinapayaman ka naman yan, no need to explain, di ba? Kasi aanihin mo naman yung ano, sikat ka nga, wala ka naman pera. At least ito, di ba, kung may kita ka, once na may YouTube account ka na naka-monetization, ano? Yun eh. Di ba? Yun ang malupit doon. So itong 100 million, malaki ito kinita nila rito. So kahit na pandemya, nasa bahay lang sila. Kaya mas maraming yumayaman na vlogger, artist dahil sa malaking views, no? So, tsaga-tsaga lang pati.
Kasi sila rin, nakita ko rin to eh. Matagal na rin silang nag-vlog eh. 2 years to 3 years, no? So, kung mamumuhunan ka, ganun din naman sa pangarap eh, kailangan mong mamuhunan. Ganun din naman sa pagtatrabaho, kailangan mong kumuha ng SS, kumuha ng medical, di ba? Lahat ng kukunin mo na pwede mong ipang-apply. Mayor's permit, mga ganyan, di ba? Kailangan mong mamuhunan, gagastos ka kasi dyan. NBA clearance, police clearance, di ba? So, kapag nakakuha ka na yan, makaka-apply ka na at pababawi mo naman yun balang araw dahil yung sweldo ka rin. Ganon din ang yung sa mga pangarap, sa mga vlog, ganon din. Kaya, shoutout din kay ano, no? Kay Bicos, no? At pinosto ni, ano, ni Price Tag, no? Sabi niya, rapper na nangarap magkaroon ng bilyon. Dating hampas lupa ngayon, meron ng milyon, yun. Parang yun ang lyrics niya, no? Hindi ko alam kung featuring Price Tag pala to, no? Ang title ng kanta ay Flight Mode, no? Sarap. Kaya, abangan natin to, guys. Solid to. At talaga ng mga ang laas ng hip hop scene ngayon. So props pa rin, ano? At shoutout din nga pala sa Flip Top Battle League, no? Para sa Biyernes ng gabi ninyo. Uy, na-late na ako. Pero props pa rin, i-promote pa rin natin yung The Flip Top festival, no? Panoorin natin yung mga bago nilang video, guys. Astig to. Suporta pa rin tayo kay Arik, no? Or kilalang Enigma. Shoutout pa rin sa'yo, kapatid, no? At maraming salamat sa lahat, no? At ito nga, guys, no? Sa i-post naman natin si Gio Ong. At mukhang nagiging okay na yung kalagayan niya, no? He's still kicking in it live, you know? Medyo okay na. Tapos yung paa niya, parang may artificial na sapato. So, inaano siya, parang tinitherapy para yung inoperahan sa kanya maging maayos na. Kaya props sa'yo, Utol Gio Ong, no? Matatapos din yan. Alright. Ayan yan, guys. At yan po yung mga ano muna natin, ano? Mga balita natin ngayon. Kaya marami salamat sa lahat ng mga sumuporta at nag-subscribe. At God bless sa inyo, no? At marami pa tayong i-review mamayang gabi. Dahil yung kanta ni Balabasubas ay lalabas ng 7:30 PM, no? At mag-iingay na naman sila. Kaya uuna ako muna sila sa balita para mawindang at malaman nyo lahat ng mga balita ngayon. Marami salamat po sa lahat ng mga nanood at nakinig at nag-subscribe. God bless you all. Pagpalaan kayo, mga kapatid. Alright.